mga ka-two-wheels, time check, it's 5 in the morning. And for today's ride, we are going to the Gopan in Tondaligan Beach Resort. Right, me? Yep. It's almost the weekend pa lang because it's Friday still. Pero we decided not to go earlier since hindi naman yung date na nakalagay sa mga documents and travel pass namin. Tama. And originally, we are scheduled to go to Baguio City to get some personal things. And it is documented naman. We have Medical certificate, right, barangay clearance, travel pass to Baguio. All those stuff, they're all documented naman. Tama. It's just that inaantay pa kasi namin yung approval from the online registration of Baguio City. Kaya lang hanggang ngayon wala pa rin kasi talagang update. They haven't updated it yet. So I think medyo talagang nag-hit ang Baguio kahit na inopen na nila for 2 days city nila. Last time we checked, they are still on review status. So ayun nga, we're still waiting. And kasi ngayon yung scheduled ng date and ngayon yung scheduled ng mga papers, number ng papers. So hopefully later when we check again, ma-approve sila. So we're going to post the video since madilim pa naman, and we can record anything pa. So we'll resume the video later. Alright. Yeah. What time is it? 5:07. 5:07 in the morning. 5:07 in the morning, mga ka-two-wheel, nandito tayo sa Kapas Public Market. And all good. Wala pa rin tayong nakitang checkpoint aside from the one that we saw earlier. Alright, we are entering city of Tarlac, right there. Mabuhay lungsod ng Tarlac, and there's a checkpoint pero walang bantay. So all clear. Alright, we're entering Santa Ignacia, right? Santa Ignacia, I think Tarlac pa to. Nami, Tarlac. Tarlac pa rin. Time check, it's 6 o'clock in the morning, and we are in Pamiling Road, or highway. So we're still far from our destination, and maybe we'll be there in a few hours. 1 hour na lang dati and 26 minutes. 1 hour and 26 minutes. Alright. So far, yung ano natin, yung ride natin, going smooth. So dire-diretso lang siya, and we're hoping until we get to the Gopan, ganito pa rin siya, right? Tapos na kami ng umaga sa daan. So refreshing. So nasaan na tayo? Oh, yun may arko na to ng Pamiling. So Pamiling is in Tarlac pa rin ba? Tarlac pa rin ba ang Pamiling? Ayan, arko ng Pamiling. Yung Pamiling. Tarlac pa din sa. So mga katuyo, nakalagpas kami sa checkpoint, papasok ng Pangasinan. Connect lang nila yung travel pass kung nagtatali sa ID namin. Right. Ganun lang palang pag-check, no? Ka-counter check lang nila, and then okay na. Sinalisot na kami, and we are here now in I don't know what bridge is this, pero okay, maganda siya. Parang kakapinturo nga lang, kulay orange. And then sa loob na to ng Pangasinan. And then ilang minutes pa or ilang hours pa mi?
before we get to the Dagupan? We're 41 kilometers away, so that's 1 hour and 3 minutes 1 hour and 3 minutes. to arrive to, ano pa kayo? Punta natin? Tumbo, I forgot the name. Pero later. Pero that's somewhere in the Dagupan. Yeah, somewhere in. Alright, so another checkpoint, pero wala namang walang tao. Marami-rami rin ang checkpoint dito sa loob, no? Tinatauhan Siguro mga mga morning siguro nang mag-start yan, mga 9 AM onwards, yung mga tao na sa checkpoint. Alright, time check mga ka-two wheels. It's 7:04 in the morning. And right now we are here in somewhere in Pangasinan. So what place is this? Malasiki, Pangasinan. So yun, may mga nagsa-set up na. So I think city to, and there's another checkpoint right here. And I'm hoping they're not checking. Oh, they're not checking naman. So these are the... Bigay mo na lang yung ID ko. Pwede pong marriage contract sa sige po. Lakson. Pagkatapos pala, kay Senator Lakson pala. Sige po. Sige, thank you. Saan po sila pupunta? Pa Baguio pa kami. Baguio. Apo. So, dadaan kayo na Dito po, diretso. Apo, Dagupan po. Apo. medyo stricto sa Dagupan, sir. Kaya i-ready nyo rin po yung mga papilis nyo. Apo, sige po. Okay. Sige po, thank you sir. Salamat. Thank you po. Alright mga ka-two wheels, nakakita na kayo. Nakikita namin ng dagat. Kaliwa ka Dito. Yun no? Dagat. Pero kakaliwa tayo dito. Diretso. Diretso yun. Yun no, dagat. Mamaya, ayun no, dagat na. Malapit na. Asa pa mga two wheels, nandito na kami sa... Saan ba to? Tondaligan Beach in Dagupan, no? Dagupan. Finally. Ayun na siya. Ayun yung dagat to. Ayun yung dagat to. Right. Dagat. Ayun si Kuya, Kumakaway na. Oh my God. Solong-solo natin yung dagat. Solong-solo namin yung dagat. Tapos walang tao. Tingnan nyo naman. Mamaya, magsisimsot ako mamaya hapon. Tingnan mo, buong stretch right. Hanggang dun. Kami lang tao. Kulit. It's Friday kasi siguro kaya wala pang gaano tao. Tapos mahirap pa pumasok sa Pangasinan. Mahirap pa. Mahigpit sila ngayon. Okay, so finally the two wheels now. May tubig go. Tsaka siya? Tuwang-tuwa ako. Biguan Yung tubig niya, siya? Kalmado. Siya, hindi siya yung... Kalmado yung tubig. Right. Sobrang natutuwa kami. So finally nakapag-beach kahit panandalian lang. Masaya. So yan, Tondaligan Beach, along the shore. Ayan, mga cottages, pwede kayong mag-rent. Tig 100 lang actually, pero minsan tumataas siya up to 500, depende sa mga makakausap. So yung sa amin, nakausap lang Kasi yung kanina, yung ino-offer sa amin dun sa kinuhaan namin ng is 100 per hour. Tapos 500 for the whole afternoon daw. Oh, di ba? So, Ang mahal. nag-pass muna kami. Lakad kami rito, mamamasyal. Ayun, kay nanay. 100 pesos daw. 100 pesos. Okay. Tapos may lifeguard house. So, every few meters siguro meron sila. Ayun. Ano naman. May tandaan. Finally. Andun yun sa may gripo. So ayun, siguro palibad ako ng drone. Matakita nyo, as usual, papakita namin sa inyo yung buong lugar. Right there, right here, Mavic, pasok!
Alright mga ka-two-wheels, ayun yung mga cottages. You Ayan. can rent it for 100 pesos per hour. 100 pesos per hour. Pwede yata tong ano eh, parang pwede kayong mag-ihaw dyan, bonding, yung mga ganun. Pwede magluto kasi may mga griller sila. So ayun. Pero we're not sure lang kung pwede siyang overnight. Or sabi kasi nila may curfew daw dito sa Paliligo. So I Alright. think it's until 5 or 6 p.m. now. And then you have to go home na. Oo, tama. And kung may dala kayong mga kids, You're not allowed still. kids are not allowed still, pero very soon, di ba? Kung pupunta kayo, may laruan yung mga bata aside from the Ayan. beach. Ayan, no? Right. Children's park. Children's Park. Ayan. So, pakita namin Children's Park. So, I think sarado to. Kasi bawal nga naman yung mga bata ngayon. Pero, ang ganda, ang ganda. Look. Tutuan ito mga bata. Right. Ganda. So, hanggang dun siya yata. Dun siya. Hey, ang ganda. Alright mga ka-two wheels, ayan yung ano, yung I love Tondaligan dito sa bay, no? And then maganda dito magpa-picture. Siguro pag bandang hapon hindi mainit, pero okay naman. Nakapagpa-picture naman kahit medyo ano. Nalakad namin yung mula dun sa resort na tinutuluyan namin hanggang dito. So wala, ano pa nga bang gagawin natin? Lakaran natin, tingnan natin yun, diba? And sobrang ganda, ang ganda, tingnan mo. Ayan, no? Right, diba? Ang swerte ng mga tao dito kasi ito yung mga dyan, yung mga dyan residential na eh. So pag may bahay ka dito, may libre kang beach. Swerte, di ba? Ang galing. Ang galing. Yung shoreline, I think hanggang dun pa pwede maglakad. Ayan. Hanggang dun pa. Pero hindi na push kasi sobrang layo na. Tsaka medyo mainit. Uminit bigla. So dito na lang muna kami. Ayan sila, no? Nagpipicture. Right. Ganda ng view. Sobra. Alright mga ka-two wheels, it's 6:48 28 in the morning, and we decided na mag-overnight na kasi maulan kahapon, so hindi kami makauwi. Nag-overnight stay na lang kami dito sa isang maliit na room na pinaparent nila dito malapit lang. And so far yung scene dito pag morning sobrang maganda kasi maraming nagja-jog. Kung makikita nyo doon, ayan, right there, may mga tawag dito, may mga nag-exercise, may mga nagbabikes, tapos yung mga nakulay blue na mga naglalakad dyan, mga police yan. Siguro may ano sila dito, clean up drive everyday. Nalilinis sila ng Bay Area, kaya pala malinis yung tabing dagat nila. Kasi pala, nililinis pala talaga nila. Ayun. So maganda yung ginagawa nila para mapanatili yung cleanliness ng beach. So anyway, after nito alis na rin kami. We're planning to go to Manawag para magsimba. And then after that, uwi ng Clark. Right, me? So, mga siguro 1 hour or more drive from here to Manawag. And then after that, we head home na. Yeah. Kasi it's already a Saturday, nag-aantay ng mga friends. Yeah, inaantay na kami sa bahay. So again, I'd like to thank everyone for watching all the videos we posted on YouTube, and then keep supporting the channel and subscribe and like. Alright, so
Until next. Yeah, until next. That's about it. Bye.